Tiktik sa Kagayana, 1996 Hintayin nyo mamaya para maniwala kayong totoo sinasabi namin Talagang babalik yun mamaya Ayan na ning, naririnig mo? Ay oo, abay malaki yan ah Kahit itaboy mo bukas makalawa, nandyan na naman eh Kaya hinahayaan na lang, medyo nakakasanay na rin Naniniwala ba kayo sa tiktik o aswang? Well, lahat naman tayo, iba-iba ang opinyon. May naniniwala, meron din pong hindi. Siguro nga, hindi ka talaga maniniwala hanggat hindi mo nakikita. Ako noon ganun din eh, hindi din po ako naniniwala dyan. Elementary days ako unang makarinig ng huni ng tik-tik sa lugar ng aking lola kung saan kami noon nagbakasyon. Akala ko normal na ibon lang. Lumaki akong hindi takot sa huni ng tiktik kahit sinasabi ng iba partner daw ng aswang. Lahat kami sa pamilya hindi naniniwala sa tiktik at aswang at kung ano-ano pang nilalang na sumisipsip daw ng sanggol sa tiyan ng buntis. Sabi ko pa nga noon, sa comics lang makakakita ng ganun. Subalit itong mga karanasan naming ito, ang nagpabago sa aming pananaw ukol sa tiktik at aswang. Nakatira kami sa lugar ng papa ko sa malay-balay bukid noon. Way back 1996, summer that time. Nagbakasyon kami sa lugar nila mama sa Bayanga, Cagayan. Malaki ang bahay nila lola doon. Kahit gawa lang sa kahoy, meron po itong tatlong kwarto. Mataas siya dahil meron pong silong. Buntis ang kapatid ni mama noon na si Tita Ebeng nang magbakasyon kami. Mga seven months na yung kanyang tiyan. Maliit pa ako, huli naming bakasyon sa Cagayan. Habang kumakain, masayang nagkukwentuhan si na mama nun at mga kapatid niya. Napunta ang usapan sa aswang nang may dumaang tik-tik sa ibabaw. Ayan na naman siya oh, wika ni Tita Ibeng. Si Tita kasi, sabi niya, magmula nung mabunti siya hanggang lumaki ang kanyang tiyan. Parang may kakaiba siyang mga bisita. Isa narito, ang tik-tik na tuwing gabi daw dumadaan. One time, may nakita siyang malaking asong itim nag-aabang sa gate ng mga alas 6 ng gabi. Ang ipinagtataka niya noon, anong ginagawa ng aso doon na parang nag-aabang daw at may tinitignan sa loob ng kanilang bahay. At isa pa, malalayo ang agwat ng mga kapitbahay kaya napaka-imposibleng makarating sa kanila. Tandang-tanda ko pa ng mga panahon na yon, Although may mga kapitbahay siya sir pero malalayo talaga ang agwat Nakakatakot lumabas ng gabi sa kalsada buhat ng walang ilaw ang poste ng mga kuryente Kaya maagang natutulog ang mga tao At yun na nga po balik sa kwento Binuksan ni Tiyo yung pinto para itaboy sana yung aso sa buyan ng tubig Ngunit bigla na lang po itong naglaho hindi nila napansin kung saan ito napunta. Bukod sa aso na yon, meron din po daw kumakalusko sa bubong minsan kada alas 10 hanggang alas 12 ng gabi. Sabi ni Tia Ibeng, hintayin nyo mamaya para maniwala kayong totoo sinasabi namin. Talagang babalik yun mamaya. Abay, nakakatakot yan ah. Hindi ba kayo natatakot dito Ibeng? Natatakot syempre, e aswang yun hinahayaan na lang namin. Kahit itaboy mo, bukas, makalawa, nandyan na naman eh. Kaya hinahayaan na lang, medyo nakakasanay na rin. Sabi naman ni Lola, magsuot daw ng itim na damit at maglagay ng bawang sa bulsa na dinurog. Pagkatapos yung hinubad na damit, ilagay sa kusina. Sinunod ni tita ang utos ni Lola. Wala namang mawawala kung mag-try, sabi niya. Kami naman, dahil nakaka-excite din matakot, naghintay kami nila mama kasi gusto rin namin marinig at malaman kung meron ba talagang aswang. Pumatak ang alas 10 ng gabi, wala pa. Pero yung tik-tik, naririnig naming pabalik-balik. Ilang ulit itong dumaan sa bubungan, pero hindi namin alam kung iisa lang ba. sa mga tatlong beses po yun na dumaan. Kahimik na kaming lahat noon na tang iba nakatulog na sa paghihintay. Malapit na rin akong makatulog dahil gabing gabi na wala pa. Ngunit pagpatak ng alas onse ng gabi, may narinig akong pagaspas ng pakpak at hindi nagtagal. Ang bigla na lang may naglalakad ng dahan-dahan sa bubungan. Inilabit ni Tita Ibeng yung nanay ko pagkatapos ay itinuro ang bubong. Ayan na ning, naririnig mo? Ay oo. Abay malaki yan ah. Kasi tignan mo, hindi naman mag-iingay ng ganyan ng atip kung hindi mabigat. O ba diba, sabi ko sa'yo, palagi ang bumibisita dito. Natakot talaga ako kasi first time kong makarinig ng ganon sa buong buhay ko na sa kalagitnaan ng gabi may naglalakad na kung ano sa bubong. Nararamdaman talaga namin ang bawat paghakbang nito. Maya-maya pa'y palakad-lakad na ito sa bubong pabalik-balik at sobrang ingay na dahil parang naging dalawa sila. Pupunta sa bahaging kusina. Sa sala, babalik sa kwarto tapos pupunta naman sa kusina. Nasa mga 15 minutes din siguro yung ingay sa ibabaw. Umalis lang ito noong pinukpok na ni Tito ang bubong. Saan pa ni Tita? Ganon daw lagi ang eksena magmula nung lumaki ang kanyang tiyan. Sabi naman ni Lola, nahirapan daw ang aswang sa ibabaw na hanapin ang buntis kasi may dinurog na bawang sa kanyang bulsa. Nawala umano ang mabangong amoy ng bata at yung damit naman sa kusina ang naaamoy ng aswang na nasa ibabaw. Yung tito ko na nakaupo lang nun. Pagkatayo niya at pagpukpok sa bubong gamit ang kahoy, tumigil din kaagad ang pag-iingay ng aswang sa ibabaw. Sabi pa niya, Hoy, umalis ka dyan. Ikaw ha, ilalaka namin. Distorbo ka na masyado, balik ka ng balik dito, hindi makatulog ang buntis. Ibubulgar kita pag hindi ka tumigil. Matapos noon, nawala ang aswang. Dinamihan pa nila ang paglalagay ng mga asin at bawang sa mga bintana at pintuan. At sa gate, nilalagyan na rin ni tita ayon na rin sa kautusan ni Lola. Katagalan, unti-unti namang nawala ang aswang. Sa awa ng Diyos, Nakapanganak naman po si Tita Ibeng ng maayos. Summer 1998 Nagbakasyon ulit kami sa Cagayan. This time, may kapitbahay na sila na hindi masyadong malayo mula sa bahay nila Lola. Mas mataas yung bahay nila Lola kesa sa kanila kaya makikita mo ang bubong nila. Yung ginang na nagnangalang aling siling Malaki na ang kanyang tiyan at malapit ng manganak. Isang gabi, malaki at sobrang liwanag ng buwanon, tipong makikita mo yung parang mapaba sa buwan. Namangha ako sa ganda nito lalo pat mabilis yung maninipis na ulap na dumadaan dito. Hinawi ko ang kortina sa bintana at pinagmamasdan ko lang siya. Ang bintana pala namin ay jelousy na that time. Iniwan ko lang nakahawi ang kurtina ng matulog. Pagpatak ng mga alas 12 ng gabi, may bumagsak sa bubong namin pero ako lang ang nagising. Lahat ay tulog na tulog dahil sa pagod ng araw na yon. Gusto kong isiping bunga lang na baka tinangay lang ng paniki dahil narinig kong may nahulog din sa lupa. Hindi ko na pinansin yon kasi hindi naman siya pareho dati na parang may nagre-wrestling sa ibabaw. Yun bang masasabi mo na may mga nila lang talaga na parang naghahabulan. Iyon, may nahulog lang tapos parang dumiretsyo sa lupa. Matutulog na sana ako ulit. Ngunit maya maya lang, may humuning tik-tik mula sa malayo papunta sa direksyon ng aming bahay. Malakas ang hunin niya sa malayo pero pagdating sa amin ay unti-unting humina. Dumerecho lang naman po ito. Pahina ng pahina pa rin ang boses hanggang sa isang tik na lang ang aking narinig nun. Napansin ko rin talagang pagdaan nito may malaking anino na dumaan sa may bintana namin. Kaya napatingin talaga ako roon. Hindi ako makatiis kaya tumayo na at lumapit sa bintana. Nagbabaka sakaling makakita ng nilalang na tinatawag nilang tik -tik sa di inaasahan. Nanlaki ang mata ko dahil may kung anong nakaupo sa bubong ng kapitbahay namin. Para lang siyang aso sa unang tingin pero hindi talaga siya aso dahil kasing laki ito ng tao. Ang ulo niya parang umaangat ang mga buhok na lumulutang sa hangin. Steady lang siya na nakaupo. Hindi ko alam kung ano ang kanyang ginagawa. Alam ko rin sa aking sarili na hindi ako na mamalik matao nagguni-guni. Kasi alam ko ang bubong ng kapitbahay. Wala talagang nakapatong doon na kahit na anong bagay. Hindi pa ako makapaniwala kaya ilang ulit ko talagang kinukusot yung aking mata pero nandoon pa rin talaga siya. Sabi ko sa sarili, totoo na to. Yan na siguro kinukwento ni tita. Sa takot ko ay humiga ako at nagtalukbong ng kumot. Nagdasal dahil hindi ako makatulog. Maya-maya nun, nang tignan ko ulit ang bintana, wala na ang nilalang sa ibabaw ng bubong ng kapitbahay at may ilaw na yung kwarto nila. Siguro, naramdaman nila na may aswang sa kanilang bubong. Kinabukasan nun, kinuwento ko sa kanila ang nakita. Sabi ni tiya, aswang daw yon at inaaswang malamang ang buntis naming kapitbahay na malapit ng mga anak. Pinuntahan siya nila Tia, tinanong kung wala bang nararamdaman kagabi na kakaiba kasi may nakita nga akong nilalang sa bubong nila. Sumagot naman ang buntis at sinabing naramdaman din pala nila. Nagtaka na lang daw siya ng may marinig na mahinang huni ng tik -tik sa tabi ng kanilang bintana. Sa tingin ko, yung tik-tik na bumagsak sa bubong namin, ang pakay talaga nun ay ang kapitbahay kasi wala naman pong buntis sa pamilya namin nung time na yon. Sa amin lang siguro siya lumapag upang hindi matunugan ng kapitbahay. Kwento naman ng buntis. Nagtataka daw siya dahil mainit yung katawan niya, yung pakiramdama. Samantalang ang kanyang asawa ay himbing ang tulog. Hindi raw siya makatulog kaya umupo na lang ito sa tabi ng bintana. Ang nakakatakot pa, kinatok daw yung bintana niya kaya agad niyang ginising ang asawa. Dahil doon, nagpailaw sila sa kwarto at sa sala. Matapos noon, pusa na lang naglaho yung paikot-ikot na aswang sa kanilang bahay. Hindi lang isang beses nangyari dahil gabi-gabi sila noon na ginagambala ng aswang kasi nga malapit ng manganak ang buntis. Magmula ng mangyari yun, magdamag na ang ilaw sa buong bahay nila. Sa kabila ng mga pangyayari, sa huli ay nakapanganak naman ng maayos ang kapitbahay nila tiya Hindi ko makakalimutan ang karanasan ko na yun hindi ako makapaniwala. Nakakita ng tunay na aswang kaya nagbago po ang aking pananaw ukol dito. Ang mga aswang ay totoo. Itang kita ito ng aking dalawang mata. Maniwala man kayo o hindi, pero nakita ko talaga siya. Tingin ko, ang tik-tik na aking narinig sa bubong namin ay siya rin ang nakita ko sa bubong ng kapitbahay. bahay. Nagahanap ng paraan kung paano mabiktima ang buntis. Ngunit salamat sa Diyos, hindi po nila pinabayaan ang magina. Hanggang dito na lang ang aking maikling kwento. God bless po sa inyo, Robert ng Mindanao. At ngayon ay madako naman po tayo sa ating uh, membership shoutouts mga igan. Binabati ko unang una si Susana Dorn, 7 months member na. Story Hikes of Totsky, 36 months uh, member. Jonizel Alviola, 27 months member. Cheng's Channel, 16. Kay Samantha Cruz na 7 months member na. Isang idol. Thank you po ma'am uh, Samantha Cruz. Malaking bagay po ang uh, SMCE idol. Kay Luis Elmido na 26 months member na. Rancid Horror Story, 7 months. Kay Jeffrey Bunyad, 25 months member na, Rose Kim, uh, 18 months. Kay Mike, 33 months member na, Rosary Jayarante, 9 months. Last but not the least, kay Jim Semilia, 31 months member na, no? And maraming maraming salamat po sa walang uh, sawang uh, pagsuporta po sa ating uh, munting programa. Ang uh, Diyos na lang po ang bahala sa inyong kabutihan. Ulit, uh, taos puso po ang inyong lingkod na nagpapasalamat. At sa lahat ng mga silent listener, I welcome po kayo sa channel natin. Pumasok na po kayo at ihit ang subscribe button. Siyempre, huwag niyong kalimutan ang notification bell upang updated kayo sa mga bagot na kakasabik nating mga kwento. Muli po mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa mga suporta nyo. Wag kalimutang tumawag sa taas. I love you.